Sabi ko, mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing,
agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. This is your DJ Ma'am Ning again at 99.9 FM Radyo Guagua. This is your Pamilyang Kapampangan every Saturday at 2 p.m. to 4 p.m. Welcome po and magandang hapon, magandang makulimlim ngunit mainit na hapon sa ating lahat. Yeah, maya pagat panapon po kem buong kabalenang Guagua. O ini na naman po yung kaya kayong DJ Ma'am Ning, kening Pamilyang Kapampangan. Welcome po sa lahat. Siyempre, tala kakalingwan din kaya katamong karating bayan na laging makirandam kaya katamo, ne? Siyempre, mumuna yan dili ning kaya katamong kasiping kening, balena ning sasmuan. Maya pagat panapon ka rin kaya katamong kapamilya kayan, din kaya katamong listeners, watchers in Sasmuan, Pampanga. Alright, and then sa ating mga tagapakinig sa Lubao, sa Florida, yan, ne po. Anyang misan nating megtampo ka na ako kaya kayo ken na in Florida kaya beya kening probinsyang Kapampangan. Siyempre naman, rin kaya tang listeners ka rin keng Florida Blanca, keng Santa Rita, Porac. Yan, dakalta mo naman listeners keng Porac. No ka rin pa ba? Kening Bacolor, San Fernando, Minalin, Masantol, Santo Tomas. Nanula pa rin kaya katamong balen keti Pampanga, Arayat, nano pa, Santa Ana, nanula pa rin kaya katamong kay San Luis. Yan, Oo, nakakalimutan ko lagi mga to. Kalimwan ko la, pero remind me always, never remind me always with municipalities around Pampanga. And of course, kaya buong lalawigang Kapampangan. Mayap, ang makulimlim, agat panapon po, kaya kayangan. Wow, Lander Canlas is watching and Coraima AIDS Kalalang, hello. Good afternoon sa inyo. Thanks for watching Pamilyang Kapampangan. Welcome. And then, syempre, alitala kakalingwan in City of Mabalacat, City of Angeles, especially in Clark City. Yan, yung ating mga tagapakinig dyan, yung mga guardian, no? At saka yung mga nasa, anong tawag dito? CDC. Good afternoon to all of you. And yan, sa buong Pilipinas, isang magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating mga kababayan, outside the Philippines, in United Arab Emirates, especially in Dubai, in Riyadh, Qatar, ano pa ba yun? UAE ba yung Qatar? No? So lahat ng mga nagtatrabaho dyan sa Middle East, maya pagat panapon ke kayungan ken kabalen me. Mimingat kayungan. And then kaya katamong listeners, watchers in America, maya pa bengi po kaya kayungan ken. O hindi naman po kaya kayong DJ, Ma'am Ning. Alright. And then,
Then kaya katamong listeners, watchers also in Canada. Yan, po, whole world ta na kasi. Canada, in Israel, in Sudan. Hello, and Italy. Yan, sa Australia. Hello po, isang magandang araw sa inyong lahat, mga aming mga kababayan. Especially rin kaya katamong Kabalena, Kapampangan, ka rin kaya abroad. Maya, Aldo, kaya kayuan. Sa ating mga kaibigan, to our friends in Pakistan, hello, good afternoon to all of you. Yeah, may we learn to love each other. Alright, and thank you so much kay Ludwig Sunglao. Yan, binisita niya tayo last Saturday, and Ludwig will visit us again on next Saturday. Ne, Ludwig? Nano pa ba? At saka baka sakali kaya tayo Mayor Tonton Torres, ne po, at saka inaus na ako po ning ASP Division Office headed by Sir Roderick Kayanan. Baka po darating din sila at mag-promote ng Adapa School Project, yung Brigada Eskwela natin. My goodness, Brigada Eskwela! Ne? Diyos ko po, tangkay sa biyanda, rin kaya katamong mesra. Makapay na walang 2 months. Oy, manugot kayo, Ken. Pwede ba? Alam ang bakasyon ka rin, mesra. Balayo galang na yan. Diyan yung alipa pandemic. Mostly, ingararanasan kong bakasyon is only 2 weeks. Peka marakal na yan, daily in 2 weeks, bakasyon mi, anyang before, pandemic pa. Nepo, bayo pa po mi kadilubyo yung buong yato. 2 weeks siya mo po yung kaya kaming bakasyon, naman po 2 months. Correction po sa lahat dyan na nakikinig, nepo. Yan, mamalbal na ako Kenny po, balayo pa ka bakasyon na rin mestra, sarap buhay la. Bakasyon grande, yada kayong FB. Magtigil-tigil kayo dyan. Alright, so, Maya pagat panapon po king kaya katamong Honorable Mayor Tonton Torres. Yan, po. At sa kanyang pamilya doon sa Beres, Guagua. Yan, po. Maya pagat panapon po kaya kayo Honorable Mayor Torres, Tonton Torres. Yan, po. Masanting yan ang boses ng kaya katang mayor. Pwedeng-pwede yung mag-DJ Kenny. Yan. Siguro po tang oras na ning alkalde, makaluklok yan naman Kenny, sir. Ne? So, masanting Maya pagat panapon po kaya kayo. And, of course, yung ating mga officials dito. Yung ating Vice Mayor Jun Lim, good afternoon po, and sa ating mga Sangguniang Bayan members, newly elected, yan, newly seated Sangguniang Bayan members of Guagua, a very good afternoon to everyone there. Sa ating mga municipal officials also, good afternoon po sa inyo. And sa ating kuya ng bayan, syempre, kaya po kakalingwan Kuya June Panganiban, paring June Panganiban, and the beautiful wife, Madam Shena Panganiban, and yung kanakong kumparing Sir Aldwin Kenny, at etay kaya bingeni, pero thank you so much. Last Saturday, kaya tayo, at sana kayo susunod na Sabado, kaya kayo pasibayo, po. Maya pagat panapon kumpare ko. Syempre, kaya kanakong principal, Madam Eloisa Silusong, hello, good afternoon. Lalago yung kanakong principal. And sa aking former principal, nakausap ko kanina, si Madam Jesus Agustin. Masaya ko po nga kasabid akong pasibayo at totoo, mimiss ko itang sagakgak mo. I'm so very happy na misabita mo pong pasibayo. Welcome po kay Pamilyang Kapampangan. Siyempre, kang Madam Estrelita Baluyot po to, magselos siya. Hello. Good afternoon, Madam ko. Yan, din hanggang Madam ko rin, hanggang principal ko, and the soon-to-be principal of Betis High School. Welcome po sa Pamilyang Kapampangan.
Siyempre, din kaya katamong top fan, si Ludwig Sunglaw. Ano pong sinasabi niya rito? Hello po, Ma'am Ning. Sabi niya, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Sabi na po, with many hearts and kisses. Pa-play po song Ma'am Ning, Moby ba to? Thank you po. Yan. Okay. Ano ba yun? Ano na ba yun? Nakalinya na yung Moby. Ika Ludwig, eko balo rin yung pagkain mo. Bayo lang natin. But thank you so much, Ludwig. Babalo ko rin kanta ka. And to Cynthia Cañas Bacani, good afternoon sa inyo po. Sabi niya, good afternoon po, Ma'am DJ Ning, watching from Natividad, Guagua, Pampanga. Pa-shout po sa apo ko, si Santea Dane Torres. Salamat po yan. So, shout out to Santea Dane Torres coming from Cynthia Cañas Bacani. They're in Natividad. Nepo. And to all the officials, barangay officials of Natividad, Guagua. Good afternoon po sa inyong lahat. Welcome po sa Pamilyang Kapampangan. And si Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, hi to our beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon po. Relax na ako po kanyan. Game over na. Alipa? Alipa, madam ko kaya pang Martes, ne? July 19 pa mo, ing pamag... rating IPCRF. So, payari, mangumpleto ko pang dokumentos. Deng mestra, mga kaila po, mga puyat-puyat la pang yan, panisipan da nung nanong aning pag-include da ka rin. Nuko na, ano ini? Ano ba yan? Po? So, good afternoon, Madam Susan Ginto Serrano. And, ano pong sabi ng Ma'am Susan? Hello to Sir Gary De La Cruz, Sir Nasir Ico, Sir Cornelio Tayag, Sir Roland Sapanta, and to my kumareng Pearly Bautista. Good afternoon and nice to be with you all with how many hearts? 5 hearts. Wow, ne? Tunggal-tunggalan ng hearts. Solid ing saya, mikit-ikit at mikakalugod tatak San Matias High School. Thanks to the late Sir Manuel Boat Mendoza, king masanting nga pamiyutos dakal ke po abalo king administrasyon na. Wow, ne? So, shout out po, hello. Pinaparating po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, kina Sir Gary De La Cruz, Sir Nasir Ico, Sir Cornelio Tayag, Sir Roland Sapanta, and to her kumareng Pearly Bautista. Yan po, taga San Matias High School, lahat po sila. Alright, welcome to the family. Louie Izzy Dawayan Basilio. Sabi po niya, Maya pagat panapon po. O yaning pakiduang mi kanita pa. Sana panatilyan niya ing istasyon na ini. Kapampangan ngan ingaman ang gagamitan. Yeah, Sir Louie. Mananggata mo po kasi kembong yato niya. Eta mo makaing pwedeng magkapampangan po. Repong kaya katamong talapakirandam. Neng kaya po. Naman po Pilipino. Nung Pilipino laman, neng kay Bisaya na. So, kailangan tang managalog and man-English. Karin kaya katamong kaluguran ka rin kaya abroad. Nepo, panatin dyan tala po. Alright? So, ano pang sabi ng Sir Louie? Agyang sasambihan dareng aliwa na dapat atin Tagalog uling ating manok nangan Tagalog kete Guagua. Makanano po neng Atsula Manila. Makanano la rin Kapampangan ka rin. O deng istasyon ela magkapampangan nepo. Kasi po mas biyasa takarela itang Kapampangan. Nepo mas biyasa po yung DJ Manning. Ano ba yan? Mas biyasa po yung DJ Manning dakal tamo po lengguahing. Pwedeng panyabiyan. Nepo mo po Kapampangan. Pwede tamo pong mag-Espanyol. Pwede tamo mag-Turkish. Pwede tamo anyong sayo. Nepo Ohio. Yan nepo. Ohio. Nano pa kasi. Hola. Nepo. Nani ka ko dahil mas kaya. Japanese siya po ito. So, nakatamo po, pwedeng panyabyan na language. Sa mo po Kapampangan. So, karen po nga, sasabihan yung istasyon karen keng Manila po. Tapo, ela po makapanyalitang aliwa nung Tagalog o and English. Pero po, DJ Maming yu po, linguistic tamo. Ano ba yan? Yan. Alright.
atin tamo pong pangalinguistic kasi Sir Louie yan. So, pasensya na po nung magtagalog tamo, nung magkapampangan tamo, mag-Espanyol tamo kung minsan, po. So, buenas tardes, yan, it is good afternoon in Spanish, and como esta, wherein yung ating word na kamusta just came from the word como esta, kamusta, yan. Alright, Diyos ko, nanano ko kini radyo, ano ba yan? So, ano pang sinabi ng Abu Aris GD Badron? Magandang tanghali po, pabati naman po. Hermosa Street, Santo Niño, mabuhay, Radyo Guagua. Yes! Yan, yung mga taga Hermosa dyan. O yan, Sir Louie. Den pong taga Hermosa, Tagalog la po rin. Ela po makapanyalitang Kapampangan, deng listeners tamo Hermosa. So, to Abu Aris GD Badron, magandang hapon sa inyo dyan sa Hermosa Street, Santo Niño. Yan. Ano ba yan? Santo Niño, dito sa Guagua. May Hermosa Street ba rito? Ewan ko, baka Hermosa Bataan ito. Yun lang alam kong Hermosa Bataan eh. So, mabuhay daw, Radyo Guagua. So, thank you so much, Dakal salamat. Maraming salamat sa iyo, Abu Aris Badron. Muslim ka ba, Abu? Bakit Abu ito, no? Para kang Muslim. Yan. Ay, Diyos ko, nang kasakit ing pamagbati keng Muslim. Diyos ko, yan. Assalamualaikum. Ano ba yan? Abu, assalamualaikum. No, yan. Abu, assalamualaikum to you. Yan. Peace be with you, na. Ano kasi yon yung pagbati nyo, napakahirap nung Arabic na pagbati, no? Kabisaduhan kay pamoy tay tang ating barakataho kanya tatawli, ne? Ako pa po masyadong kaya keng Arabic, pero keng susunod na Sabado, mag-Arabic tamo po yan. Okay, so to start the hot afternoon, po, umpisan tayo po ingat panapon tamo, kening masanting kanta na ning Hillsong, Desert Song, nanoy ne? Porok Tree, Hermosa Street po, Santo Niño. Dito sa Guagua? Guagua ba yan, Abu? Guagua ba yung Hermosa Street? Ngayon ko lang nalaman to, Merong Porok Tree, Hermosa Street, Santo Niño. Is this Guagua, Abu? No? Ngeni ko pa mo baloy ni atin yang laging metong street. O tingke kami kaya mo. Oh, yeah. Santo Niño, Guagua, Hermosa Street. Ngayon ko lang nalaman to that in the barangay of Santo Niño, merong mga street na yung may pangalan yung kanilang mga street. No? Kalwat ko na kasing alaking kay DILG. May gobra ko po kasi keti munisipyo. Nya balo ko hanggang barangay na ning Guagua. Panahon ko po anyang matatagya ing 31st barangay, which is Ascomo. Po, at ko po kanito kete munisipyo, pero ako po balong atin palang Hermosa Street. Yes po ma'am, sabi niya. So, Muslim ka, Abu? Muslim ka ba? Taga Santo Niño? Muslim siguro to. So, Assalamualaikum, Abu. Yan, welcome to Pamilyang Kapampangan. Thank you so much for watching and listening. No? So, let's listen to this beautiful desert song by Hillsong. No? Kung hindi po natin marinig dito sa ating FB, mag-tune in po tayo meron tayo sa YouTube, na? No? So, may paki-tune in po natin sa YouTube. Tutugtog ba sa YouTube or sa Twitch TV? Twitch TV. Okay, so mag-ano po tayo sa Twitch TV. Kung hindi po natin mapakinggan sa FB natin yung mga kanta, nakikita ko po kasi puro commercials. So mag-ano po tayo dito sa Twitch TV natin. Doon po tayo makinig ng mahusay, po, para mapakinggan natin. Or kung meron po kayong transistor radio dyan, yan, transistor radio, tuloy-tuloy po ang mga musika dyan. Wala pong commercial, hindi kagaya dito sa FB natin. Kapag nagpatugtog tayo ng music, pinapasok ay mga anong tawag dito? Commercial. So switch to Twitch TV, yan po. Alright, wow, hello Ate Dam, good afternoon.
She's watching today. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And nagbati si Ma'am Susan. Basahin po natin bago tayo magpatugtog ng magandang musika. Hello to the viewers and listeners of our favorite Radyo Guagua 99.9 FM ing magmalasakit at lulugod ka ring tao. We love Pamilyang Kapampangan with our beautiful Ma'am DJ Ning. Wow. Stay tuned and be blessed. Wow, ang galing naman talagang magbati ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Saludo ko kay kaya. Alright, so let's listen to this desert song as our opening. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay.
Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol As serving people with a heart, welcome again to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning, Nepo. So, good afternoon ulit kay Kimberly Marinay and to the Muslim community of Guagua. Welcome po sa ating Pamilyang Kapampangan. Yan, nakiapong karakala estudyanteng Muslim ka rin Kem Betis High School, Nepo. And, nino rin nga tatandanan ko rin na sir di nino kasi naging kini nga kalingon ko noong ang dagyo dening anak ng Sir Monte di Almira, yung sinapangandamon yan no, si Amira, alos si Haliana no, ano kasi pangalan nitong isa ko pang yung kaibigan ni na sir dito. Ang ano nila, ang babait, no? Ang babait ng mga kababayan nating mga Muslim kay ni Guagua. Yan, tanga sabi ka rela nung mangayap lang tao ring Muslim. Niya po, so lingapan tala, uling ka rin kay Mindanao, medyo magulukit ang lugar doon. Niya po niya, palto tamo yung lugod tamo ka rin yung kapatad tamong Muslim keti Guagua. Thank you so much, Ma'am Bet Sunglao, sa pag-watch mo sa Pamilyang Kapampangan and patuloy na pagsuporta dito sa atin. Dakal-dakal pong salamat. Yung kaya katamo pong topic ngayon, yung topic tang yan wow. Ay, ikay pala Imam Luda Doral, yan, eya po mag-sign in kasi po birthday na po nitang paunakan na. Ne? So, happy birthday kay Romina Eunice Hinco, yan. Happy 18th birthday, yan. Happy 18th birthday
to Romina Eunice Hinko from your mama and papa, of course, from Tita Lu, yan, and Tito Frank mo. Good afternoon sa inyong lahat dyan. Mag-enjoy kayo sa inyong birthday party, na? Ang ganda yata mag-18 years old. So, happy birthday again, Miss Romina. Welcome to the adult world. Yan. Yan. Ano ba yung ating topic ngayon? Tanong sa akin ni Mr. Romar kanina. Sabi ko yung topic tamo ngayon tungkol ya ka rin mga siya sa buntok ako. Tungkol ya po kareng mga siyas abuntok, Diyos mio corazon. So, alimbawa mo, ating masya sa buntok anak o masya buntok employee, masya sa buntok ating bang masya sa buntok ka boss? Yan, masya sa buntok ka tao. Makanano yung pakitunguhan, makanano talang pakisabyan, makanano talang nanong as kanini kang Kapampangan again. Makanano tamon dalan yung pasasabyan ng sitwasyon nistong yung kayarap tami itong yung masya sa buntok. At yung malambot na buntok. Siyempre, philosophically speaking, alang malambot na buntok na masya tangang buntok. Kaya mo, itapin, detang kaya katamong reasons, den kaya katamong pangangatwiran, medyo lilikula king lilikula king mayap yan. So, makanano talang kayan din, makanan talang pakitunguhan how to handle the hard-headed people. Ma'am Susan, yan, makanano talang pakyutusan, makanano talang pakisabyan ding mga siya sa buntok kayan ako rin mga siya sa buntok kataon. Sabyan na kanining Ma'am Susan, ding anak ko na ilamas siya sa buntok. Ma'am Susan. Pero makanano talang pakikayan din ng mga siya sa buntok katao, Ma'am Susan. It's either na kayabe talaking obra, it doesn't mean na anak tala mo or what. Siyempre, uling pamilyang Kapampangan. Pisabihan tamo as a family. Umpisan tayo king family, kaya ba't lumuwal tamo king obra tamo yan. Kasakit na po ni Ma'am. Yeah, Ma'am Susan, sopan mo ko. At saka kay Ma'am Bet po, tabi sayang mag-share idea kaya nalayo. Absent siya yung Ma'am Lu ngayon ni Ma'am Susan. So, ikang kakampi ko ngayon. Tsaka nung sana nga tsuya pa iatidang. Yan, iatidang. Makanano mo ang pakyutos. Ay, alala ko niyang misa natin. Dang gagaga na ako mo. Ano ba yan? Gagaganyanin kay Ma'am iatidang potang ding anak na magmasyas ng buntok. So, ano ba yan? Kasakit na po. Yan, kasakit na po kanoa ng Ma'am Susan. Sino bang pwedeng mag-share dyan? Abu, yan, nandiyan ka pa ba, Sir Abu? Si Kimberly, yan, manyat kung saop karel. Sino pa bang nakikinig sa atin dito? Si Sir Louie, nino pa Ilander, Coraima, yan, Cynthia Cañas, Bakani, yan, Ludwig. Baka nano talang pakyutusan, hindi nga tsukening chat box ta. Baka nano talang pakyutusan or pakyabayan, baka kayan tala rening mga siya sa buntok tao, mga siya sa buntok anak, yan. How to handle hard-headed people. Yan yung kaya katamong topic ngayon. Palagi ako. Isip-isip lang kanini rin kaya be akong Kapampangan. Makanano talang kayan. Gaano katigas ang iyong ulo? Gaano ba katigas ang iyong ulo? Diyos mio corazon. Yan. Okay, so yan pong ating topic. You can call us with our landline 045-4040-102. Yan po yung kakatamong landline. Po, MOK ang Pamilyang Kapampangan. Pero nung ating kayo pong buring sabyan, iparating kayong gobyerno, po, dala nyo po kayo na Radyo Guagua. So, I'm going to say it again. 045, yan po ang ating code sa Pampanga. 4040-102. Yan po yung kakatamong landline. Po, pwede ko pong mouse scan nung nanuman po imburi yung
iparatang keti munisipyo ning Guagua. Nung atin mga emergency or what, ne po, suggestion like that, pwede ko pong mauskin. And then, meron po tayong smart line sa 0929-768-8331. Yan po. So, 0929-768-8331. Nung medyo social tamo po, dito sa email natin, sa Gmail, radyoguagua99.9@gmail.com. Yan, no? Radyo Guagua. Tuloy-tuloy po ito. It's all small letters po yan. Ne po? Radyo Guagua 99.9@gmail.com. Yan po ang ating Gmail address ng Radyo Guagua. Kung meron po kayong gustong iparating dito sa ating local government of Guagua. Okay? So do not forget ang ating topic po ay how to handle hard-headed people. Paano ba nating pakitunguhan? Paano ba nating makanantalang pakisabyan ding mga siya sa buntok katao, ring mga siya sa buntok kayanak. Makanantalang pakisabyan. So medyo masakit-sakit siya ini. It's either kasi psychologically ini, it's either na direct or reverse. Yeah. It's either na direct or reverse yung gawan tamo ka rin ng mga siya sa buntok kayanak or mga siya sa buntok katao. Okay? So, yan. I am inviting everyone. I am encouraging everyone po para makishare sa ating usapan ngayong hapon. Kasi po, ano ito karing kaya katamong nangaus kanina uso yata ni ereng mga siya sa buntok katao ngeni keng kaya katang yato na mga ralumduman ning yato. Okay, before anything else po, medyo na ano lang po ako dun sa mga ibang nagtitinda natin dito sa ating, hindi naman po sa nakikialam ako sa gobyerno, no? Hinay-hinay tamo po, kasi po baluta naman ba't tamo kayong pandemic at naman lingad na mamamagkasakit la rin dakala tao po, mamamagkasakit laking kabiyayan makanandem biyayan ng karelang pamilya. So nung palakwan tala din ang talang lugar sana nung nukar na pwedeng magtinda po at etala po sisiran kabiyayan din tao ling nanong burita mo mamanako la rin tao nga riyan. Eta naman po siguro buring malyarita po itang dumano ping metong nga pamilya or manako yung pengari, gawa yung yemaya ping pengari. Mas masanting siguro magtindayang gulay kaysa aking magtindayang shabu po. Sorry po, eko po makaing makilam king kaya katangkay pero atin mo pong may kabulong ka na ako na makalonos la po. Actually, kanita mo naman natin kung kakit na medyo harsh. Kanita po yun, medyo harsh po yung karelang pa magpalako ka rin magtinda, ambulant vendors. Pero intindihan tala po rin tao kasi po mga biyayan la rin po tilang pamilya. Ituro tala po kitang karampatan mukabuditang palakwan tala. Ituro tala nuka rin na dapat magpwesto, nuka rin na dapat munta po. Bangkanita po eta mo makapanasakit lo batawo at den tao la po mimimwa kaya katamo bilang public servant tamo po po. At I am promoting talaga. May kakalugod tamo po kaya tigwago. Nani na, atsune ka na yapong Marianong Garapon. Alright, welcome po sa Rolly Sangko, Maya Pabengi, Keng, san ba kayo? San Diego, LA? No? Ay, hindi, Carson yan. Carson, California po. So, Maya Pabengi po kaya kayo sa Rolly Sangko. Magkapampangan ko ngayon sir. Ayan, no po. So, ituro tala po rin tao, tala po kabud-kabud palakwan or in a harsh words na sabi natin ng Biblia, kamamalasbasan mula kabud babalasbasan. Ituro mo rin tao nung nanon dapat dugong gawan da. Ituro tala no karila dapat magpwesto. Ituro tala makanano yung sumanting ining kaya katamong balen guagua in a very nice way po po.
mi kakapatad tamo po, mi kakalugod keti Guagua, metong tamo pong pamilya niya. Sana po mi bibit-bitan tamo po kembaging makanini ulim pong kayari-yari na pamo ng pandemic at mamamagkasakit la po rin tao. Okay? So, yan, maya pa kaorasan. Yes, maya pong kaorasan kaya kayo, Sir Rolly. Yan. So, si Ludwig Songlao, sabi niya, hello po, Ma'am Susan. And nagpa-hello din kanina kay Sir Aldwin, si Ludwig. Yan, kaluguran na kengan Ludwig. Alright, so, Sir Rolly, makanano bang makyutos? Makanano talang pakyutusan? Makanano talang pakisabyan? Deng mga siya sa buntok at taho. Yan. Yan, no? Abuklat ko po ito. Kaya pong matatamo rin tao nga rin eh. Den pong ambulant vendors tamo na po. Kaya matatamo mas siya sa buntok. Pero ako po, lalawan itang mas siya sa buntok nung lalawan ko po itang kalagayan da rin tao na manintunan labo rin tao para po pakanandeng karelang pamilya na po. Yan, arua po kung Marianong Garapon, ay, Diyos ko, makainom yakano yung talasuyo tao. Sir Rolly, yan, metong ka namang masya sa buntok kanya, ne. Nano ka ngang kakanangken, mo isipan ng kaya kang edad, ne. Antinandin, nano ita, pisit talang ka. Uy, kayan, cardiac delight, ne, Sir Rolly. Kaya ba't sabayan mo pangalak? My goodness, kaluguranda ka, Sir Rolly. Ekamaninton kasakit na ng katawan mo. Okay? So, yan, teach us how to pray. Sabi po ng ating song, no? And we are a true family here in Pamilyang Kapampangan po. Okay, so, yan, bagong lahat tayo makinig ulit ng magandang musika galing kay Roel Cortez. Iniibig kita. Yan po. Puro lang ang pong Tagalog. Den kaya katamong kantangenin. Eya po mama ko kaya isip ko Sir Louie na po na nung ka rin burida ing Kapampangan. So medyo maninton tamong Kapampangan songs kanini kaya susunod Sabado. Okay, so let's listen to Roel Cortez singing Iniibig Kita. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251.
This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus.
magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin, sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna. So sabi nga po, etala po nangas kanine, etala po panabi, ne po, rentawang masya sa buntok nung paltota mo po karela na kaluguran tala, ne po, yan. So it's 3 o'clock, let's have this 3 o'clock prayer, ne po. It's Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay.
Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o Yes, may balik tamo po kening pamilyang Kapampangan. Nepo, still, this is your DJ Ma'am Ning. Alright. Make sure ya po kini Ma'am Susan Ginto Serrano tungkol po kin kay katamong topic, ne? Maka nanduta ng pakyutusan, maka nanuta lang pakisabyan deng mga siya sa buntok kayanak o mga siya sa buntok katao. Before that, may pakili ko kang seroli. Kakasiyan. Inom-inom ka o yan. Kasakit ka no, patseng metong nga tao makainom niya. De nga mano na ela antin dyan. Mo pati ken chat ne seroli. Yan. Kapo, bayo pala dyang makaning Maria, apong Marianong garapon na mamalago ka pa ken kaorasan. Makikit naman eh. Nung ako yung sabi kayong kaorasan dani Sir Rolly eh. Pating kang sulat Sir Rolly malasing. Alright. Sabi po ni Ma'am Susan sa ating topic na po, sabi na, agyong taya nung kareng anak keng school, puwera reng tao keng paligid tamo. Yako ekula papatulan din. Yeah, ne po, reng masya sa buntok ka tao. Ing masanting po iturutala ketang gusto ketang mayat deng mga siya sa buntok ka mga tuwang tao, ne po. Reng mga tuwang tao, yan, ne po. Ngayon po yung sasabihan na pong Ma'am Susan, kareng anak ay ma'am, ekula urungan. Wow, kareng anak, kula urungan, pero agyo ko lang pakyutusan itang kasyas dang buntok, mabawas kareng amanong ating lugod. Ya, tutuya po yan. Kuwanan ko palob itang minsan atin kung kitnan ayanak, o ba't palagi ang absent, balo mo nung naning peki ba't ning anak, Ma'am Ning. Metong mo segot na kakuoy ni po, mi patok ng ko at mi payisip, kaya sabi na, mo kasi balo, ma'am. Mi patok ng ko at minisip kong banayad at menahimik kay batning klase ka rin kay Pek Sabian. Bandang tawli ikwa ke Mila Gelub, kako inganak yan. Feeling accomplished. Yes, totoo po yan. So, neng kay deng anak po, neng kay eskwela, madalas po yan. Apa pagkamalantalang masya sa buntok pero atin la palang pagdalanan deng anak, ne po. Mo kasi balo, ma'am. Makanya na po reng anak neng kay po isong stricto kang mestrang balod at kay bat akot ng putnan mula sabihan da talaga makanyan mo kasi balo, mama na. So dapat la pong dinan maya pa oras kanita rin. Stuya po itang gewayo, Ma'am Susan, po, dinan talang maya pa oras at dinan talang lugod deng anak po. Ay nako, then talagang anak ne. Yan. So thank you for watching, Jay Gaviola Romuar. Yan. Wow, Ma'am Jesus Agustin is watching. Thank you so much, Madam ne po. Ita pong pisabitanan din. Sige po, isopan tayo ne. Sopan tayo itang pakisabi po. Ala pong kahit ing munisipyo ng Guagua, Radyo Guagua, sasaupya po ka rin kaya katamong kabalen na Kapampangan. O hindi po ing the best, taksya po pero Sir Rolly, ne, den mo kanong pera. Den mas siya sa buntok ka tao, ne po. So, kaya pong eskwela, den pong anak tamo, ne, neng kay tapin kutnan mo la nanong problema ot mag-absent la ot makanyan la ugali ne. I remember po itang metong ayan na kapag kamalan miyang rebelde at maturang ugaling anak ne.
uling eya mumuli karela, mumuliya kareng kayang barkada, mumuliya kareng kayang kaklase, ne po. So nung pikakayan mo itang background na makanita, eya talagang masanting, ne po, makapikon niya. At saka lalo na retang apikot nanan mo nemang kilala talaga itang anak kay ne. Talagang isipan mo metong yang masya sa buntok kay anak, metong yang rebelding anak ne. Ngani pala tinyang pagdalanan ning anak niya eya bisang muli kay takarela at tinyang iwasan na baging malalyari kaya king karelang balen po. So ing makalungkot Pinoy taning kahitang kamag-anak dala, tatang dala, kapatid dala reng manabuso karela po. Makalungkot. So anya pong abalo ko ita agad ni report ko po kay pulis suling panhanagutan mi po ita. Responsable kami po, kaming mestre, sumpong ing metong ngayon may kapag-share yung masela na bagi. At eke po minaksyon. Kaya binake po king krimen kanita. Ne po. So, agad istong itamong mestre, istong ating mag-open up anak, masela niya ing topic. Agad taning i-refer king women's desk or king children's desk na ning metong munisipyo ne po nung nukar niya man masasako pa munisipyo itang anak kaita. Kailangan tayo pong sikasuan, kailangan tayo pong extending kaya katamong lugod kare nga na kare nilingapan tala po ne po. So po balang anak ka masya sa buntok, tutong masya sa buntok atin la pong pagdalanan de nga na kanya po makanyan la. Ne. Andiyan po keng college, wow, sabi na, nung iya mo makainom iya pong Marianong Garapon, mga saplit lakan. Mga saplit. Denganak bale. Ne, Sir Rolison ko, mga saplit lan mga barug lakan. Ne. So, eta mo po balo, lalo na keng eskwela, eta mo balo, andiyan kanita keng college, so bakit lagi yung absent, o bakit po datang yating keng klase, ne, matudtud siya, o kaya maguluan niya. Ne, maguluan niya yung meto ngayon, ako pin po, yak po balo balo yun itang kwento ko niyang misan, kitnang kaya naman, o bakit makanita ugaling meto ngayon, emo ko bure, sabi ko. Emo ko buring mestra. Burida ko po, mama na. Ne? Eko ari tuturong masales ako. Eko biyasang mestra. Ako biyasa ko po, mama. So ngayon pala, anyang, nanong dahilan bakit makanyang karugo akman. Kasi it's either na mababother ko kaya ako makanya ne mag-worry ko king kana akong performance sa teacher baka ako effective teacher ne ngani pala inganak kayon metong yang macho dancer. My goodness, macho dancer ya pala. Teterak ya pala sumbenging anak. Diyos ko, ne? So, itamong makamatuwa, lalo na rin mestra, ne po. Pakibaluan tamo nung ing kalagayan dare nga nakaren, at bakit makanyan la pamanugali, ne? King eskwela, at bakit masyas la buntok, at bakit maguluan la, ne? Neng kahit pinating kung sasabihan na itang sasabi yan naman. Ne, Ma'am Susan, sasabi yan naman. Yan, neng kaya sasabi ko, to, may kayak mul ka radyo niya ako. Ano ba yan? Kakay ko karelate, may kayak mul kang radyo nito. Kamag-anak medyo tarok niya. DCRH niya. Makanya. So, may lina kami mo po kanita, ne? May lina kami mo po keng kwarto mismo sinabi ko yung makanya na may kayak mo lang radyo, kamag-anak day Jotaro ko, kaya Mike Enriquez kamag-anak din, niya nung pangadaldal din anak. Siguro kita karela, rengana karel ni Eda ya papalwal, in karelang tune panandaman na niya, king eskwela makarinda bubulos. Rengaliwa naman, tahimik lang kunyari kita karela, pero karas keng eskwela, Diyos ko, sasalambola. Denganak.
at pagkamalantalang mga siya sa buntok, mga kaing anak, mga rebelding anak ne. So, kayan tala po rin anak ka rin. Pakibalwan tapa po bayo tala judge ding anak ka rin. So, stuya po ito, intindihan tala po, ne po, intindihan tala pong masalese. Wow, mami, pa-shout out habang may tutumbukan kami helimok-mok. So, may tutumbukan no kanong mitatang Jay, ang himok-mok. Jay, makirandam ka pala ken, manalbe ka, keng Saturday na baka i-request ko na kaya beda ka ken, kasi pakisuyo may itang kay Jay. Diyos ko, may nawagan ko keng radyo itang Brigada Eskwela ning DepEd. Pakisuyo may anak ne. Baka magitayang bisita ing division office keni. Alright? So, kayan tayo. Assist tayong bagya. Okay? And then, anong sabi ng Sir Rolly? Oy ni po ing dake ko, ikayong kayanakan, manigaral kayong ing kasulungsungan ning biyen ning lugod ning nanine ning balen tamong Pilipino tula ko ang DJ ning kayak mulradyo. Yes, Ma'am Susan. Nepot ang kay kanita nga naktal na ningasbok na. Call attention. Yes, I'll call the attention of Bossing Aldrin J. Don't worry, i-request ko. Okay. Wow, Ma'am Susan. Tayo miking anak kanita po tan sa sobra dal sa sobra nelikot may kayak mulkang radyo ako. Yan, Sir Rolly Sangko, thank you so much. Andiyan nga liwa nakalawi ka na ako, ilawi mo ka na ako, siguro malagong ngayon ngayon. Alright, so let's listen first to this beautiful music ne po. Totoo po ito, intindihan tala po rin anak. Tala po kabud pamarugon deng meto ngayon anak tala kabud da pamaman niya biyanan deng anak ne po. Intindihan tala rin anak bayo tala pamalasbasan ne po uling lawenta mo pa mo nung karapat dapat lang balasbasan o karapat dapat lang luguran pa mo ne po luguran tala lingapan tala rin mga siya sa buntok. Ay anak yan. Tatala po pakilaman din mga siya sa buntok katao. So let's listen to Nonoy Suniga, Doon Lang. Yan, doon lang tayo kung natapos niya ang kanyang pag-aaral. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay. Mahal, wow naman from VSTN Company. Are we enjoying this beautiful music? Yan, alright. So, okay.
Tuloy po tayo sa ating pinag-uusapan. Nepo, paano ba makananuta ng pakyabayan ding masya sa buntok? Kaya nakampong masya sa buntok katao. Nepo, wala mo ako, totoo kong maya pa yan. Ano ba yan? Oh, patay ako doon, patay ako doon. Alright, so sa Rolly song ko, paborito niya kanitang song Doon Lang. Mas natingyapin po itang Doon Lang itan po. Nanungno ka rin, medyo atin niyang regret ne po itang kanta na anak kasi kung natapos ko ang aking pag-aaral ne po kasi pinaman talagang alanghad lang ne itong talagang bisa kang mag-aral masalese mayari makoking kakaluluan ne alanghad lang para ka mayaring mag-aral tandaan tamo po yan alright at saka ako nandin natin kung ikita ng house kanina, grab na nita, kenyang kain, manatad diyang pamangan pintan, kibat may habang magobray, habang maninaya yung kain na, deliver na, manigaral yung leksyon at sabi natin ding hanggang activities ka no, ulimping kain nga online class nga modular nga up to college, makanya ning karelang gagawan. So, itang anak ito, he's a very responsible person, at ikwa ng mayaring magna cum laude. Yan, sana rin makirandam kayanakan kay Betis, Tamo gagawang nangaws kanine, excuse, itang magobra ko po kasi ma'am. Magobra, dela ng tangan yan. Dela ng tangan yan. Buri yung mayari kayong pasang-awa, ala ko nga balo. Yeah, totoo yan. Totoo yan. Totoo yan, hindi hindi walang halong biro yan, okay? Tamo gagawang dahilan ng magobra kayo. Nung talagang bisa kayong mabiyasa at makoking kakaluluan, agampanan nyo nga ning hanggang bagay, double time. Mamili ka, itapin papamilinan da na ka, mag-aral ka o kay sabihan na panimpengari, masyasya mo po talaga buntok yan, andyan pong eya po magobra yan, mga niya, yan, andyan pong eya magobra yan, malyari ke po, o yan, mayayawas kayong masya sa buntok, karempengari, eko balo, o naning, pero unawaan da ko pa mo rin, unawaan da kong masalese, intindyan da kayong masalese, reng mestra, so sana sikapan yung mabiyasa kayo anak, sikapan yung mabiyasa kayo bang kanita, magi kayong matagumpe kembiyo. Tandaan nyo, eya mag alayang parang, eya lilipas itang kasabihan na education is the key to success. Eya lilipas ita, eya nanungawas kanina, eya magbayo ito. Lagi ito, education is the key to success, po. Education will open up new doors for you. Education can make you fly high, po. Reach your dreams, reach your goals in life, po. Wow! Sa Canada tayo, si Kuya Marionito Gaviola Marukot is watching. Hello, Kuya Ogie! Hello! Thank you so much for watching. And pakishare natin ang ating, pakishare naman ang ating program sa ating mga kababayan dyan sa Canada. And dito rin sa Pilipinas po, yung lahat ng mga nakikinig dyan, pakishare po natin ang ating program na Pamilyang Kapampangan. Yan. Hello, Kuya Ogie. Yan. Love you, Kuya Ogie. Mimingat ka lagi, Ken. Alright? Kaluguran da ka ko yan. Okay. So, kambeda rin pamilya mo. Ingatan ako ng Diyos. Amen. Alright. So, welcome to the family. The Pamilyang Kapampangan, Kuya Ogie. Okay. So, yun nga yung ating mga Kuya Ogie, makanano lang i-handle ding mga siya sa buntok ayanak.
or ding mga siya sa buntok katao. Paki-chat na mo kene ko. Makana mo lang pakyutusan, makanano mo lang pakisabihan ding mga siya sa buntok kaya anak, mga siya sa buntok katao, yan, may kyutos kan dakala tao, dakala nasyon. Yeah, you're welcome kuya. Yan, kuya, mag-chat ka kaya naning makanano lang pakyutusan, how to handle the hard-headed people, especially the kids, yan, makananta lang kayan. So, kanina sabi natin, Ma'am Susan, po, dinena neng maya paworas itang metong ngayon ako. So, den pong anak ka rin, or den tao, po, den ang tala pong mayap oras, dening masya sa buntok ka rin. Try to listen, yan po. Subukan tamo pong makirandam kitang side kasi inga kakit tamo mo itang mababoy itang at sumukelwal yang nga kakit tamo itang matsura lang manyalita sasagot lang pabalang try to listen to them. So, din ang tala pong oras, pakisabyan talang masalese, nanong dahilan behind, nanong reason, nanong dahilan king kabilanan nitang ugali dang makanita. Bakit makanita laot? Bakit sasagot lang masanting? Bakit alalo keng kondisyon? Bakit mangulisak la? Bakit busit la ren tao? Yan. Kayan tala po, pakisabyan tala po ren tao, pakisabyan tala po ren anak. Yan. So, negotiate with them. Alright? Wow! Sabi ng NME kapag Kapampangan ni Sir, sabi niya, life is simple. Let everyone know what you are doing and how you feel about it. And you are so blessed with you and blessed holiday to love you, Lord bless. Yeah. Nepo. So life is just simple. Let everyone know what you feel, what you are doing. Nepo. Nanowari yung pakiramdam mo. Nanong sabi ng Ma'am Susan, nung talagang emo na balo nung makananumeng apatinuing meto nga masya sa buntok, maging anakya o matuwaya man, maniwala ta na mo ketang if you can beat them, join them. Sana maging effective yan. So if you cannot beat them, join them. Ako naman po, if I cannot beat them, I will leave them. Lakwang ko laki sa ketang mipate, mikain, manahimik ko, lalo na nung makanitang medyo matsura la panasbok. Siguro nung nengkay apply tamo itang direct, yan, direct psychology, patulan talang bagya, palto tamo. Pero ako po, ko masyadong papaltoin ka ako. Kaya boring, lalo na kayong eskwela, kay balagi Kristo kay MBA ko. Ako po patulan, deta pong mga siya sa buntok katao. Ako patulan din. Sabi nga po, do not go down to their level, po. Sabi nga in common sense gift pasakit siya, tsaka dakal talagang taong nangas ganyan, dakala taong mga siya sa buntok, dakala taong kain, aliwala katulirang kem buntok dane po. Wow, akayang kita, lalakitang meto nga mas siya sa pilan kanong beses, Diyos ko, mi taltalan nitang ko teacher mi. Ako po, siguro, gewa ko is direct psychology yung gewa ko kaya po. Kasi feeling na uling mestra kami, maki-level bilang mestra mo naman. So, kita pong oras sa itapenya retsa, kita ito nga taong masya sa buntok kay tanya po. Kasi susunod keng regulasyon na ng eskwela So, sabi ko, kapilan man ng batas, may pwedeng labanan ako. May pwedeng paldakan ng matilo sa akong makanya. Nung adi ika mo rin manasakit. So, neng kay po rin ng tao nga rin, lalo na nung mga tuwala.
mga tuwala at burida tukupan da ka tukupan da ka buntok. Sometimes kakayan tala pong diretsong kaire ni po sagot keng kaida keng pamanugali da. Nang sabi ng Ma'am Susan, siguro pag may kahalatala sa leselare. Yes, Ma'am Lu. Ay, Ma'am Susan. Totoo po yan. Kasi atin namang may makibat ka na ako pero eke petulan. Magtakalapin. O teke petulan ka no king katapang kung tao. Matapang ko po nung king matapang. Pero lalawang ko po nung nukaring ko palwalin tapang, nukaring ko palwalin posisyon na inkatayuan king biye. Lalawang ko po yan makanano talang pakikayan din tao. So, ita pong metong atang idang minyalitang masanting. Eke petulan. So, sabi na kanak, map na mo may petulan mare, nanitang metong kong kumare. Ay, sabi ko, mare, doktor katay, kata pwedeng kay. Tsaka Christian katay ako, eke balagi Kristo kay netong atang makanyang. Ba't nung patulang kayan, sabi ko, potang kaya ting makarandam kay pamanyalita, ako baluyo kong manyalita, ako, medyo mga kay kong manyalita, mga taram kong manyalita. So, sabi ko, sabyan da ka na ako, doktorya pa mo, makanyanyang manyalita. So, kay po, balance, makanantalang pak sabyan din tao na po. Na anong sabi ng Kuya Ogie, sabi ni Kuya Ogie, makabang pasensya, pero mangaral atin otoridad amit mong kabyasnan. Yes, Kuya. Kuya Ogie, tama yan. Makabang pasensya, pero mangaral ayatin otoridad at mit mong kabyasnan. Totoo yan. Sometimes, being civilized is not a sign of weakness. Tandaan tapo yan na what is being civilized? Ita mo po sibilisado tamang tao, may garal tamang tao na po. Eta mo nangas kanine, eta mo basta-bastang manyalita na po. So, mangaral kang ating otoridad at mit mong kebyasnan. Yan, tutuya po yan. Thank you so much, Kuya Ogie. Pareho kata pala kay. Pareho kata wave iisip. Pareho kata wave. Wariing tuki keng bieta moment uling masakit itatamong nanina sabi ng Sir Roy. Okay, pakibat. Yan, alright. So, thank you, Sir Rolly, kaya pa mag-correct mo kayong kapampangan ko. Okay? So, kayang tala po, try to listen to these people, try to listen to these kids na mga siyas abuntok, po. Pakiramdaman tala po at makipag-negotiate tamo karela. Okay? Lawan tamo po nung nano po ot bakit makanita lang manyalita, ot bakit makanita lang mamanyagot, mamakibat, yan. Panupaya, yan, alright. So, po, makanita lang manamano, yan, mag-amano deng tao, po, makibat lang pabalang pakibalwan tamot bakit kaya makanita nano kaya keng kaisipandan so negotiate, listen to people, yan, and nano pa connect with people, yan, makipag-connect tamo ka rin tao. So, ito pong sabi ng Ma'am Susan nandan, makipag-connect yaket ang anak. Stuya po ito, makipag-connect tamo po ka rin anak tamo, nung anak talamang kembale din. King sobrang kabisi mo keng biye ikang pengari, mo kilalay ng anak mo, Oy niing dahilanan niya, kumega brod, Anya kumeko, no? Ako po kanita, dapat sula po na ako, pero kinai kaya po yung kanakong flight, po. Kinancel kaya po yung flight ko. Pota po kahuli ko, kuno kilala rin anak ko, Kaya pong kabisihan na nimbiye. Po, kaya kabisihan na ning kaya katamong biye, kaya ti yato, po. Pota rin anak tamo, tano kakilala. So, kilalanan tala po rin kaya katamong anak. Connect with them, yan.
tala po puwersa nung makanita po. Ne, itang likwan me inganak pati nga pong keng kaya nga po or keng balema to kay bat ika me kipagobra ka ne di nagulya inganak na alaka. So intindyan mo ita ikang pengari ne make a connection ne gawa kang paralan para makipag-connect ka kay anak mo at abalo mo at bakit makanita ne kakabuda sasabing akong pengari mo akong sundan mo. Do not force them, do not force the kids ne po. Nanong sabi ng Ma'am Susan, kasakit tabili ne ma'am, burida pa ita mo ng bala ka ring anak da. Yeah, totoo po yan ne. Ita mo ng bala ka rin anak da sabyan na, ay ma'am, ika ng bala, kaya gawan mo nung nanong buri mong gawan kasi sinawa na kaya. OMG, gawan na ako pang pamalit keng pwesto na. Totoo po yan. Sasabyan da po rin pengari kaya kami yan. Gawan nyo nung nano po yung buri yung gawan. Potang nengkay. Matsura ya po ita. Kapahamakan miya po ita. Kaluguran na pengari. Kami pong mestra. Kapahamakan miya po ita sasabihan yung ita na bahala na kaya po ring anak yu epo pwede ito ne kaya pong batas na po ng Pilipinas emiya po pwedeng nangaos kanini kasi isang pengaralan mi para kaya kami pangaralan mi ng anak pero para kayo inganak mi pakarine yan men latik ya kaya sarili na emotionally megi ang emotionally disturbed buling kitang pangaral mi kaya pwede na kaya pong demanda makanya niya po yung batas ng Pilipinas ne po nagewa na pong ay Diyos ko, balo yun na po nung ninong ginawa kay children's rights sa inine po. Anya, kami pong mestra, emi po masyadong agagawa itang loco parentis role, ne po. Kasi po, atin tamong batas sa halimbawa, ne po, emi yaman napatik doon kayong klaseng anak, sungaya may kibat. Ne? Istunging anak, alayang balong pakibat, ala, tanggapan mi na ang makanyan. Anya pinde nga anak, sisyas la pinbuntok, daragul la nanine, may spoiled la rin nga anak. Nano pong burin sabihan na ning spoiled. Ing spoiled din burin na pong sabihan, sira. May sira ya po yung anak. Ne? So, ita pong batas sa ita, medyo makay-spoiled ya kay anak na nung luka rin. Mila ko kaya po karapatan para disiplinan mila rin anak. Ne? So, yun po sasabihan kaya kami itang ikayo ng bala, ma'am, sinawa na kay ka rin anak. Cannot be po, emi po kaya nita. Lalo na po, emi la po disiplinan or anjang face the wall, makanyan. Emi la po agawang makanyang karenganak. Ne po, remain standing. Emi po agawa karenganak yan. Mga demanda ke po, potang kayi, kami pang mga lako ke ngobra. Ne po, masakit siya po ito. Ne? So, kayan tamo po yung sarili tamo kaluguran ng pengari. Ne po, nung makirandam kayo po ngeni kayong pamilyang Kapampangan, makirandam ko pong masalese, makanantala pong, makanano tamo pong makyutos karenganak tamong ausan tamong mga sabuntok. So, number 1, pakiramdaman tala po ring anak. Ne? Makirandam tamo po karela, makipag-negotiate ta karela, nanong problema, nanong dahilan, at bakit makibat siyang makanyan, at bakit magmasya siyang buntok keko. Ne? Pakiramdaman tala samasan tamang makikay karela. Sabi natin Ma'am Susan, if you cannot beat them, join them. Join your kids. Atin lamang ating kang utos karela. Kaya ba't elabisang sunod, may kayat lo, 4-5 gulisak na ko. Lagi nang sasabihan niya, may kapilan na kang gulisak ne. Nangas kanine, nino kasi tandimdam kong kaya, pengare, besibas na yung anak na, muling manasakit la rin anak kaya kasi deng nakutusan na lang may kayat lo hanggang 5 gulisak ne, pa, ela pa mamatig keng karelang gagawan ne. Nung eka makakay, ako po kembale, nung atin niyang gagawan ng meto ngayon ne. At buri keng utusan, potang mi painawa ka nak, potang kayari mo ken ha, makanya ning gawan ne. So denan tala pong kain, nung manal bela pong kain de manal belang TV, potang pong patalastas. Potang patalastas ne nak, pakisuyo mo makanyan.
Ne? So, atin pong kaya, tintamo pong pasubali ka rin nga anak ko, kaya tang enjoy na enjoy yung game. Anya pong misan, pekyabayan ko lang anak ko king ML yan. Deni nga anak ko, nung katula ka na ako, ling sugod na ako ng sugod. Diba? So, sibukan ko pong makyabe ka rin anak ko. Join them, hanaping Ma'am Susan. Diba? So, ring anak tamo po, join the kids. Diba? Nano po itang gagawin daw, enjoy tamo karela. Actually, yung anak mi, ala pang cellphone kanita, manalbe kaming wrestling. Neneng kay makipag-wrestling ko kareling anak ko. Kami keng kamo, mi papag-wrestling keng mi anak-anak. Nung mamyalong lang luto-lutuan, makipagluto-lutuan ko naman karela. Nepo, pakibayan tala ring anak yan. If you cannot beat them, join their activities. Nepo. So, actually, inke kaming peka-banding din anak, king kusina, potang magluto. Yan, po, may papagkwento, may papanatya, kaming kanya-kanyang kayo. Kayo pa mo rin ng bawang sibuyas. Pakiyan tayo pa mo, ay makanyan. Enjoy kami pong magluto at mahilig kayo po king kanta-kanta. So, nengkay po, gitara kami, yan, join the kids, po, maggitara kami, magkanta-kanta kaming miyanak-anak, po, neng iyaling masyadong gigitara, atineng karaoke, ketang balin, sinali ang mga ragul kain, po, home theater na, so, join the kids, po, at bisa lang minumdeng anak. Sige, medyo social kami mo pimpo, whining hinuman mi. Diba? Ela po mi minumamakalasing masyado rin anak ko, wine po yung hinuman da rin anak yan. So, ini po yung naman po kitang magmayabang po. Kayang tamo po na abye tamo po itang karampatan ka rin anak tamo, okay? Yan mag-aral kang masalese. Nung bisa kang mikamasanting kinabukasan, mag-aral kang masalese bang kanita makuha kang kakalulwan, mikawobra kang masanting, mika-business kang masalese, po. At aibye mo in kanawan ka rin anak at pwede mo lang pakyabayang king activities daw, right? So before anything else, let's listen to this beautiful music. Gising na, kuya ko. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251.
This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus.
Magsuot ng mask, maghugas ng kamay. Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722. Pampanga, po, Sir Rolly, pasensya na po kaya kayong call po, tapo kasi matdaying FB ko. Po, medyo kaya mo po yung phone ko, po masyadong high-tech. Po, tsaka, nanong house kanina. Hello, Madam Loy, kamusta po? Cool lang tayo. Yan, po. Dakal pong salamat, Madam Loy, kaya kayong pakirandam, pamanalbe, kaya kayong talasuyo. Wow, talasuyo, po. Sabi ng Sir Rolly, po, tapo kalingmang kung deng staff, mayap ayaldo kareng staff, yes. So, Ma'am Susan, mahanuldul ka no ka rin, nya, magkain pa mo po ka no mag-radyo, yan. Dakal pong salamat, Ma'am Susan. Sir Rolly, ali ko po mimimuake kayo, manantabi ka, dyan diretek mimimuake, kaya po kung Marianang Garapon. So, dakal salamat, Sir Rolly, andyan bengin-bengin at medyo makainom ko, still, you are supporting the program, Pamilyang Kapampangan, po, Sir Rolly. So, yan. Social na pa, no? Magsilbi ko kaya mag-request kong pasensya nung panupaya. Yan. Yes, Sir Rolly, panupaya, panupaya mo ko. Okay? Nangaos kanina. At suta mo po kitang handling hard-headed people. Medyo makakayatan. Ma'am Loy. Yan. Hello, Ma'am Rosemary Santiago Daag. Yan, is watching. Hello, Ma'am Rose, the Rose of Betis. Maya pagat panapong keka ne po. Ma'am Loy, yan. Maya pa, Ma'am Loy, managpang nakansalita kini. Makanan lang i-handle yung masya sa bunto katao. My goodness. I love you, Ma'am Loy. Yeah. Noel Simon, Ninita. Shout out kay Noel Simon. Care of po kay Sir Rolly Songko yan. Okay? Alright. May kay ko karin na kanin nga babasa ko kening chat. May kay ko attention. May pakaili ko. Yan, alright. So, nano yan title, Sir Rolling, kaya kang re-request. Nano ya pamagating kantang re-request mo. Kang Neil Diamond ka, no? Nano yita, pakichat meken. Bang kanita papantunteken kaya katang... Ay, 3:57, no? Bakit 3 minutes mo? Ay, ano tamo keno ta. Okay, so let's continue ne po. Karengan ka pong makirandam Kenny po Betis ne po rin ka na akong co-teachers ken yan Ma'am Rose
Santiago Daag, Manal Behia po. Tamo po pa stress. Sabi na pong Madam Loy, yan po yung sinabi na kaya kanako, ne po. Ko stress ding mestra yan. So, tamo po pa stress kaya ng RPMS ay ni kalukuran nakatang Madam Loy at kapilan man, Madam Loy, bitbitan nakatamo ne nakatamo pahamak Madam Loy. Yan mo po nga sabi ko kaya kayo ne po kaluguran nakatamo ni kaya katamong principal at kapilan man nakatamo pahamak kaya nakatamo ibalag Madam Loy yan po. So tamo po pa stress kay RPMS ay ni enjoy life. Life is short. Ano ba yan? So enjoy lang po tayo sa Pamilyang Kapampangan. Still 2 minutes na mo po ne po. So yan. Try to listen, connect with people, give them options, ne po. So, do not block the communication. Karening tao nga rin, karing anak o taong masya sa buntok. Do not block communication. And then, stay calm. Yan, stay calm, ne po. Cool ka lang. Yan, ne. Cool tamo po, alright? Nanong kay pa. And then, respect one tala po. Ne, respect them. Andiyan pong makanyan la po ring anak o rentao ne po masyas labuntok atamo ne. Respeto po. Respect one tala po. Okay? So, seek cooperation. Yan ne po. And have consistent rules ne po. Ako i-lay down king kanakong rule ne. Ilapagking ka na akong kay nanine in ka na akong rules and regulation yan bang kanita po balo da po ren tao nung nining pakya or deng anak nung nining pakya bayan da okay kasi po ako stricto ko nung kaya stricto pero kaya rin nanitang ka na akong kaya rin naning ka na akong lesson, kaya rin kong menyalita. Pwede na kong menyalita, dyan na panyaptan nyo kayong biyayo, magsambiting kayo, magtarsan kayo, nano kayo, ne. Pakyabayan da kayo, pera mo impaman nyo, galeta mo susugal. Alright? Pakyabayan da kayo, balayo ganun. Okay? So, nano po, let the kids to do what they can yan nanong mo gagawan itang dapat danggawan paborin mo lang gawa king sarili da okay kasi ma-spoiled la rin anak at saka atin ng sariling idea rin atin ng sariling idea so do not dictate the people podeng anak tala didiktan paborin tala kitang nunging gagawan da karapat dapat naman paborin tala kitang buridang gawan uling atin lang sariling ideas deng anak okay nangaws kanina syempre itamong nung halimbawa keng family itamong pengarin nangaws kanina yako po rin ka na akong anak nung magpaalam laman makipagnanine overnight ala pa pong may overnight ka rin anak ko pangatwada ning kana akong bunso is 24 years old ne po iya pa po may overnight ne po if Faith 25 years old at mag-aralyapin pa si Bayong ini ing pag-alala ko mukhang Faith uling din kaya na kaya nakanlan pota kamera may gulo-gulo kay bati Faith at tune kay edad pota mga sabit-sabit yan so sinabihan ang kaming anak ko pota anak misabit ka rin kay daring kaya nakana rin ay Diyos ko ako so lay down the rules in the family and be consistent in the rule yan so nano pa say what you mean and do what you say po ako pengaring peka overprotective ko at ang pengari at oversensitive kong pengari sabi ko napin kamagmasyas buntok ka na kuling po tay balagda kabilang ka na akong anak ating ko po kasing ugaling makanyan nung makipagmasyasan niyang buntok ing metong tao ka na ako sabi ko napin if I cannot join you I will leave you po nung eda ka apakyabayan lakwanda ka bala kang dili mo kembye mo nung may pahamak ka that is your decision it's not my decision okay so ako at yuko mo Kenny para i-guide yan mag-guide lang alright kabilis na ning oras po
Andiyan po kembale, makanyang ko. Guide ko lare nga na ko, ketang mayap. Ngayon, nung edaburing mayap, buriday kang makakaro. Paalala kembiyede, ibalag ko lang. eka kay ka na ako isong ating melyaring masanting. Bala, nakakembye mo. Ingkutang ko kanita kaya ka na nung abalo mo. What lesson did you learn from this experience? Makanyan, still, kayang ko naman lingapang pula pengari ka lingapan mo la, uling pengari ka, pero dapat mababiyasa la rin nga anak. Itapin experience is the best teacher, dapin po. So, sometimes din tao mangailangan la pa mong experience da itang masanting bang kanita sale si biyeda, no? So, alimbawa mo, king metong opisina ating masya sa buntok, or king metong organization ating masya sa buntok, kayang ko muna sabi ko mo kapamag masya sa buntok uling pa boss be the boss first, be the boss, magika pa mong kay, if you are just an employee nung employee ka, worker ka, magikang magana ka, magikang masunurin talapagobra yan nung naburiing boss yung malilate, siyempre alam boss ka buri na yung malilate pwede ito. Maliban na mo nung emergency yan, anti mo ka rin anak daburi rin pengari yung malilate kayong ngumuli, explain very well bakit may late ka. Okay? At nung kaya na, sana naman, di nga na, kaya maglaram ka rin pengari daw, ling isong meglaram ko ka rin pengari, yun ikayo pa mo rin yung may pahamak. Okay? So, kaya katamong pipagobra, tamo daratang late, baka nito, tamo mga kamuanan, tamo mga pakarine, balutan maning oras tamo, ining sasabihan ko ka rin anak itang pamanyatang maranon keng klase, dati sa training, para po tang ita mo magobra tamo, yan, magikang masunurin, kasi worker ka pa estudyante ka pa anak ka potang ikang maging pengari, kang anak ngayon potang ikang maging pengari, antin dyan mo yan, inganggang disiplina na ng pengari, at bakit makanyan, at bakit makanita, so magika pa mong talasunod, be obedient first, okay, and be a good worker. Be a good worker and the boss will treat you like a family. Yan po, at ng kembale nung magikang masunurin na yan ore ni rin sasabihan dang ay kaluguran ning imayan, kaluguran ning tatang yan. Bakit kaluguran de? Kasi masunurin niya. Eya pasaway ay anak. Right? So sana rin kaya katamong kaya nakan ken misip kayo makanano lang tumula ring pengari kaya kayo magi kayong masunurin na yan kaya ko mga siya sa buntok kaya anak. Alright? Nung alimbawa dako manantin dyan din pengari, misabi kayo at kaluguran na pengari, paksabihan nyo rin kaya kayong anak bang kanita ating peace, ating serenity kaya kayong pibale-bale. Alright? So nanong sabi ng Sir Rolly, okay, oras na Sir Rolly, siguro po tatay kaya nitang ing nanine, balo kitang kang buri, itang ayam I said, Tekman, itang ayam I said, kang Neil Diamond, yan yung buri ng Sir Rolly. So after the rening kaya katamong patalastas, Sir Rolly, pakiramdaman mo itang kang Neil Diamond na ayam I said, yan, alright? So, dakal-dakal pong salamat kaya kayo nga na may kiramdam ngayon kawarasan na ini kayong pamilyang Kapampangan. Po, sana po dakal kayo po abalo, dakalapulot wisdom, po, karunungan, kaya katamong programa, po, pasibayo po kayong susunod na Sabado, miyakit-akit tamo po, kaluguran dakongan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga